Hi there, good afternoon. Welcome to the LS Afternoon edition of Baak Fishing Blog. This is an advocacy channel, Bicolano Alacham Anglers Club, Baak, right here in Naga City, Bicol Region, Region 5, Philippines. And we're about to bring you series of radio dramas for modern romances. Mga kwentuhan ng pag-ibig na talagang kapupulutan niyo ng aral. I have selected five samplers in order for you to savor the essences or experiences, adventures of love. So listen to it, and I hope you like it. This aired over at Bombo Radio Philippines, especially here at Bombo Radio Naga, BCNG. The local drama talents are part of this, and especially the Jello Drama Production Center, who's offering modern romances serialized, or rather, a day-to-day or weekly dramas. Hope you like it. Let's have the sample number one. Ang gusto ko, paglaki ko, magiging prinsesa ako. Susunod sa akin ang lahat ng mga tao. At syempre, titira ako sa isang palasyo. Ako ang prinsipe. Paglating natin, makakasagot ito. At nakakasal ako sa iyo, mahal kong prinsipe. I love you. You're the best thing that ever happened to me. Huwag kang mababago sa akin. Hindi mahal ko. Yung totoo. Wala nang ako sa'yo. Ako rin ang tingin mo. Hintayin mo. You love. Sana, yakapin kita sa bawat saglit. Pinakamamahal kita. Mga matatamis na natanang buhat sa puso ng bawat isa. Sumpa na pangako na siyang may tiis ng dalawang nagmamahalan. Silang mga umiibig ay bahagi na modern romances. Princess! Hey, please come in. Dreaming again? Yeah. What kind of dream? Kailangan ko ba bang ikwento yung panaginip ko? It's up to you. Pero okay lang kung ayaw mo ikwento. Siguro naman, masaya panaginip mo, no? Siguro naman, ako na panaginipan mo. Ha? Oo. Oo, Ray. Kung it's ready, let's go. Okay, sige. Mauna ka rin lumabas. Susunod na ako. Okay.
How's the taste? Masarap. Ba, nagustuhan mo ba ang ipinahanda kong pagkain? Oo naman. Kakaiba sa mga nagdaang araw. Ray, hindi mo naman kailangan magpahanda ng iba't ibang klase ng pagkain araw-araw. What do you mean? Araw-araw kasi, iba-iba na lang laging ipinaluluto mo sa mga katulong. Hindi pa naman ako nagsasawa sa mga pagkain na ipinaluluto mo ng mga naunang araw. Ayaw ko kasi magsawa ka. Kaya iba-iba pinaluluto ko. Please. Hayaan mo na akong ganito. Hayaan mo akong tatuin ka bilang prinsesa ng buhay ko. Katulad ng pinapangarap mo. Alis ka? Yeah, meron lang akong pupuntang kaibigan. Do you want me to go with you? No, wag na, Ray. Kaya ko na. I can drive you to... Ray, kaya ko na. Ako na lang. Tsaka marami ka pang aasikasuhin sa kumpanya, di ba? Sabagay. But are you sure? Okay lang sa'yo ang pumuntang mag-isa. Oo naman. Trust me. Okay, I trust you. Thank you. Aalis na ako. Babalik lang ako kaagad. Take care. Bumalik ka kagad ha. Alam kong hinahanap mo pa rin siya, Angel. Naisip mo pa rin siya. At alam ko, kahit sa panaginip mo, naroon siya. Sana ako na lang siya, Angel. Para masabi kong aking ka na nga ng bumbo. Dinilang kita ng makakain. Hindi ako gutom. Ryan. At saka anong ginagawa mo rito? Di ba pinagbawalan na kita pumunta rito? Hanggang kailan mo ba plano ipagtapuin ako? Ryan, nasasaktan ako sa ginagawa mo sa akin. Alam mo ang dahilan. Bakit nga ba? Bakit nga ba hindi mo magawang tanggapin ang pag-ibig ko sa iyo? Dahil ba kay Angel? Dahil pa rin ba sa babaeng yun? Sa ambisyosang yun? Sheena, Ryan, iniwan ka niya. Huwag mo na siyang hintayin pa. Dahil hindi na siya babalik. Hindi ka niya babalikan pa kahit kailan. Angel, miss na kita. Kung alam mo lang, palagi kitang hinahanap. Lagi kitang hinihintay. Angel, Ano yun? ang totoo. Natatakot ako. Natatakot ka na ba saan? Natatakot ako sa sobrang taas ng pangarap ko. Bakit naman? Ano naman ang nakakatakot sa pangarap ko? Kasi nga, sobrang taas eh. Baka mayroon ka na. Makalimutan mo na ako. Baka hindi mo na ako makilala. Baka iwanan mo ako bigla na nagsawa ka. Huwag kang matakot. Kasi hindi mangyayari yan. Hindi kita magagawang kalimutan. At hindi kita iiwan, Brian. Kasi ikaw lang ang nag-iisang prinsip ko. Hindi ka tumupad sa sumpaan natin, Angel. Nawala kang bigla. Iniwan mo ako. Iniwan mong nagdurusa. Siguro na, kailangan ko na talagang
something I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere. Ganito rin ang dati. Napakasarap ng simoy ng hangin. Ito ang bilis ng puntahan ni Brian. Giving up Yung mga bata pa on you. kami. Brian, iniisip ko, pumupunta ka pa rin kaya sa lugar na yun? Feeling so small. Hinihintay mo pa kaya ako? Ako pa rin kaya? Ako pa rin kaya ang prinsesa ng buhay mo? And I will stumble and fall. I'm still learning to love. Just starting to crawl. Galing ka na naman sa dating mong tagpuan. Kailan mo ba ititigil ang kailangan mo, Brian? Nandito naman ako. Naghihintay lang na mapansin mo rin ako, na matutunan mo rin ako mahalin. Pero kulang ka sa pagmamahal ko, Brian. Kulang ka para hindi mo makita na nasa paligid mo na mayroong isang taong umaasa na mapansin mo rin, na mahalin mo rin. Ang tagal na, Brian. Ang tagal-tagal ko na naghihintay. Ang tagal-tagal ko nang umaasa. Subukan mo namang buksan ang puso mo para sa akin, Brian. Subukan mo namang mahalin ako. Dear, What took you so long? Ray, Alam mo, kanina pa kita hinihintay. I'm sorry. I'm sorry I came out late. Okay lang. Ang importante, nandito ka na. Nag-uwi ka na. Where's my kiss and hug? Namiss kita, my princess. Sandali lang ako doon. Kahit na pakiramdam ko ang tagal mo nawala. Kahit na pakiramdam ko ang tagal mo nawala. Alam mo ba,
Kahit anong sabihin mo sa akin, ay kakasal ka na. I'm sorry, Brian. Pero may isang tao na nagbigay ng katuparan sa akin sa mga pangarap ko. At mahal niya ako, Brian. Mahal mo ba siya? Mahal kita. Mahal pa rin kita, Brian. Angel, Sigurado ka ba? malaya ka na, Angel. Pinalalaya na kita. Malaya na kayo dalawa. Pero paano ka? Huwag mo akong lalahanin. Kaya kong sarili ko. Ang isipin mo yung sarili mo. Ngayon, nagdeposit ako ng pera sa'yo. Bibili yung bola ni Brian. Kahit na hindi mo ako mahal, gusto pa rin kitang tulungan. Na maabot ang pangarap mo. Kahit kayong dalawa pa. Dapat tulungan kayo para sa ikaliligaya mo, Angel. Thank you so much. Sige, alis na ako. Kung may kailangan kayo, alam mo kung saan ako pupunta. Ako magkikaibigan. At sandalan mo, Angel. At sandalan mo, Angel. Malayo na tayo. Malayo na tayo. Angel, salamat sa Diyos. Gagawin ko ang lahat upang maging karapat-dapat. Hindi ko masasayangin ang pagkakataong ibinigay niya sa atin. Lalo na ng Diyos. Iingatan kita at pagkamahalin. My princess. Narinig niyo mga kaibigan, ang isa namang magandang kwento ng pag-ibig dito sa Water Romances. Maaaring nangyari kayo araw-araw. Pag-ibig na siyang kulay at buhay ng mundo. Kaya huwag kalimutan. Water Romances. Thank you so much for listening for our first episode of Water Romances. And for now, we have a shout out coming from Bugalan sa Camarines Sur. Kumusta ba mga ka-anglers natin dyan sa Baag? Nangangawili ngayon sa dagat ng Bugalan sa Camarines Sur. Just fronting the Atalayan Island. The famous Atalayan Island kung pumunta kayo dito sa Camsur or Camarines Sur Bicol region.
Ang ganda nga pumunta dyan sa Ataline Island sa Sangay, sa Partido area. Malapit na yun sa Pacific Ocean. Kumbaga, parang bunganga lang ng Pacific Ocean. Kaya ang daming mga isda na nabibinggit dyan. Lalong na yung leatherjack fish. Talaga naman very succulent yung taste ng meat niya. Iwas ano tayo, ASF, African Swine Fever, sa mga nag-aalaga ng baboy na talaga namang nalugi ngayon. Kawawa naman ano po. So parang makaiwas sa sakit na yan, yung mga contaminated na mga meat products, why not concentrate on fish, on fishing, o di ba? Organic, walang halong chemical. In the meantime, habang nag-share na tayo, ito pa rin po ang isa pang sampler ng Modern Romances episode 2 dito po sa ating compilation, Thesis of Love, of Chocolate Ice Cream, and Homer. Sino kaya siya? Pakinggan natin.